Simulan na natin ang part 3 ng Pulang Libreta. Matapos ngang sabihin niyo ni Crisanto, madali na rin silang tumayo at umalis, habang bakas naman sa mukha ni Jose na tuluyan pa rin ng panggagalaitin ng mukha nito. At sa paglabas nga ng dalawa sa pintuan ng tahanan, nandudoon pa rin ng mga itim na elemento na ayon pa nga kay Nano na tila naghihintay lamang ang mga ito ng hudyat dahil sa kaparaan ng masamang pagtitig nito sa kanilang dalawa. Imbis naman na intindihin nila ang mga elementong yon, minabuti na lamang nilang patuloy na maglakad habang nakasunod naman si Jose sa pagtingin na nasa kanyang pintuan. Nabaling naman ang lakas ng pakiramdam ni Crisanto na tila may mga yabag at sumusunod sa kanilang dalawa. Kaya dahan-dahang lumingon nitong si Nano. Nasipat niyang ang sumusunod sa kanilang isang kapre, habang tila galit naman ito sa kanilang pagpunta roon. Nagsambit lang naman ng mga salita itong si Crisanto at pumadyak ng 3 beses sa lupa na ikinagulat naman ni Nano dahil nakikita niyang lumilingon na lamang sa kaliwa at kanan ng kapre na patuloy pa rin silang hinahanap nito na para bang hindi na sila nito masipat. At nagwika na lamang ito kay Crisanto ng, "Ano ba yung ginawa mo? Bakit parang nabulag na yung nilalang? Hindi niya na tayo makita." "Walang katapusang sabulag. Yun lang naman ang proteksyon natin sa kanila para hindi nila tayo masundan. At kahit ang tahanan namin ay hindi nila makikita. Gayon na rin ang tahanan mo pag uwi mo sa inyo kaya huwag kang mag-alala. Maliban na lamang kung pupunta roon si Jose para makipag-usap sa atin o makipagtunggali." "Ganoon lang ba yon? Pumadyak ka lang naman ng 3 beses sa lupa eh. Kaya papaanong hindi niya na tayo makita?" "May mga bagay sa mundo na mahirap ipaliwanag. At kahit yung pagiging bukas ng ikatlong mata mo, subukan mo ikwento yan sa mga taong normal. At ang unang magiging reaksyon lang naman nila, maaaring matakot o maaaring pag-isipan kang nababaliw. At ang isa pa, isiping gumagawa ka lamang ng isang malawak na imahinasyon na nabubuo lamang sa iyong isipan. Kaya yung itinatanong mo sa akin ngayon, ibalik mo sa iyong sarili ang tanong, bakit nagagawa ko ang mga malamahikang paraan na ito? At bakit hindi ko rin nakikita ang mga nakikita ng ikatlong mata mo? Dahil ang bawat tao ay may kanya-kanyang abilidad. Kaya nasa sa tao na lamang yon kung palalawigin niya pa ang kanyang kakayanan. Gusto mo rin bang magtanga ng ganitong uri ng pag-aaral? Yun nga lang ang taladrong waksim ay mariing ipinagbibili na isaayos muna ang sarili ng taong magtatanga nito. Sa katawan, espiritu, lalo na sa diwa. At magbasa ng banal na kasulatan o tinatawag nating Biblia. Sa araw-araw at isa puso ang nilalaman nito. At kung handa ka sa mga pamamarang iyon, maaari ka nang mag-aral ng pulang libreta. At sa tingin ko naman ay mabilis kang matututo dahil nakabukas na ang ikatlong mata mo." Matapos ngang palawigin ni Crisanto ang kaalaman patungkol sa pulang libreta, patuloy naman silang naglakad habang nag-iisip itong si Nano at tila nagkakaroon ng interes sa pulang libretang yun upang matutunan niya rin ang mga ginagawa nitong si Crisanto. At nang malapit na nga sila sa kanilang tahanan, wika naman ni Nano na isasangguni niya muna iyon sa kanyang asawa hanggang sa lumihis na nga ng landas ang isa't isa patungo sa kanya-kanyang tahanan. Kinabukasan ng umaga, nagyaya naman si Rosa upang magtungo sa bukid. At magkakasama nga silang 3 pamilya na nakasakay si Rosa at ang kanyang anak sa kariton. Habang si Crisanto naman ang lula ng kalabaw na inaalalayan ng patuloy na paglalakad nito. Maya-maya pa ay may tinuturo umano ang kanyang anak na mayroong sumusunod sa kanila na kapag lumilingon naman ang mag-asawa ay hindi naman nila yun masipat. Sa kadahilanang kapag ang bata ay nasa murang edad pa lamang, karamihan ay bukas ang ikatlong mata nito na nagsasarado kapag unti-unti na itong lumalaki. Ngunit bibihira naman yung nananatiling bukas ang ikatlong mata na katulad nga ni Nano na magpahanggang sa ngayon ay kung ano-anong nilalang ang kanyang mga nakikita. Subalit sa mga oras na yun, wala namang masamang nararamdaman itong si Crisanto.
At sa kanyang pagtansya ay tila mabuting nilalang naman ang nakikita ng kanyang anak. At maya-maya pa ay tinuturo na yun ng kanyang anak na nandudo na yun sa malapit kay Crisanto. Nakaramdam nga ito ng malamig na ihip ng hangin sa kanyang tenga. At bigla na lamang may bumulong ng, "Magandang umaga sa iyo, Crisanto. Huwag kang matakot dahil hindi ako kaaway. At magandang umaga rin sa iyong pamilya. Ang pangalan ko nga pala ay Diwatang Lustre. At ako ang nagbabantay sa kabukirang ito." Bahagya namang pinahinto ni Crisanto ang kanyang sinasakyang kalabaw dahil sa gulat nito sa pagbulong sa kanya ng nagpapakilalang diwata. Kaya nagtataka ang kanyang asawa sa paghinto ng kalabaw at bigla na lamang itong may kinakausap si Crisanto. Sambit pa nga nito habang kinakausap ng pabulong ang diwata. "Papaano mong nalaman ang pangalan ko? At papaano rin akong makakasigurong diwata ka nga? Dahil napakaraming mapagpanggap na elemento sa bukid na ito. Pero wala naman akong nararamdamang masama sa iyo. Ano ang dahilan at bakit lumapit ka sa akin?" "Nandito ako para makipagkaibigan sa iyo. Yun lamang naman ay kung tatanggapin mo. Nalaman ko ang pangalan mo dahil matagal na kitang sinusubaybayan rito. Huwag kang mag-alala dahil hindi ako kalaban." "Kung tunay nga ang pakikipagkaibigan mo, maaari ba kitang tawagin kung sakaling kailangan kong tulong mo? Diwatang Lustre?" "Hindi ako magdadalawang isip na tulungan ka dahil maganda naman ang mga layunin mo. Kaya kahit sa anong oras ay pwede mo akong tawagin. Dahil ako naman mismo ang lumapit sa iyo." "Maaari ba akong humingi ng pabor sa iyo? Kung pwede lang sana, nabuksan mo ang ikatlo kong mata." "Panandalian ka munang pumikit at may isasagawa lamang ako sa iyong noo." Daglian ngang pumikit itong si Crisanto habang may nararamdamang malamig na dumadampi sa kanyang noo na hindi niya naman malaman kung ano ang ginagawa nito at ipinagkatiwala na lamang ang kanyang sarili sa nasabing diwata. Makalipas lamang ang ilang minuto, muli niya nang narinig ang tinig nito at nagsambit ng, "Huwag mong imumulat ang iyong dalawang mata at subukan mong lumingon sa iyong kanan. Dahil nandirito ako at makikita ako ng iyong ikatlong mata na bukas na hanggang sa ngayon." Dahan-dahan ngang lumingon si Crisanto sa kanyang kanang bahagi at nakita niya nga roon ang isang napakagandang diwatang si Lustre. Habang nakatingin lamang ito sa kanya at nakangiti, muli nga itong nagwika sa kanya ng, "Hindi ako nagbabalat kayo. Maaari na kayong magpatuloy sa inyong paglalakbay. At sa muling pagbukas ng iyong makamundong mata, mawawala na ako sa iyong paningin at maaari mo akong tawagin sa kahit anumang oras." Narinig naman ni Crisanto ang tinig ng kanyang asawa na tinatawag naman siya nito at tinatanong kung ano ang nangyayari sa kanya. Kaya bigla na lamang itong napamulat at sa muli niyang ang pagsulyap sa diwata ay wala na ito roon na parang mabilisan lamang siyang nanaginip na hindi makapaniwala kung totoo ba ang kanyang nakita. Kaya bahagya niya na lamang hinagupit ng lubid ang kalabaw upang magpatuloy na ito sa kanyang paglalakad. Dumaan ang ilang minuto ay nasisipat na nila ang kanilang kubo. Gayon na rin ang kanilang malawak na maisan na pinagkukunan naman nila ng kanilang panghanap buhay. At nang lubusan na nga silang makarating doon, hinayaan naman ni Crisantong manatili muna sa may kubo ang kanyang asawa at anak upang dagling magpunta sa maisan at makakuha ng kanilang kinakailangan. Sa patuloy nga nitong pagkuha ng bunga ng mais, meron siyang batang naririnig na umiiyak. Hanggang sa masipat niya nga ito na sa kanyang pagkakatansya ay nasa 8 taong gulang pa lamang. Habang nakaupo ito at patuloy na umiiyak, kaagad niya itong nilapitan. Hindi niya masipat ang mukha nito dahil nananatili itong nakaubob sa kanyang kinauupuang lupa. Kaya kinakausap niya na lamang ito at pinapatahan. Hindi na siya nakakaramdam kung panganib ba ang kanyang nasa harapan o isang tunay na bata. Dahil na rin siguro sa pagbubukas ng kanyang ikatlong mata, kaya nawala na ang pakiramdam na yun. At nang dagliang malingat lamang itong si Crisanto, sa muli niyang paglingon sa bata ay wala na ito roon sa lupang kanyang kinauupuan. Kaya nagwika na lamang ito sa kanyang sarili ng, "Ay, mga elemento, binuksan na nga ng diwata ang ikatlong mata ko. Makabalik na nga lang sa pagkuha ng mais."
Matapos niyang mailagay sa isang sako ang kanyang mga nakuha, madali niya na yung pinasan papunta sa kanilang kubo. At nang mailapag niya na nga ito roon, isa-isa namang binabalatan ni Rosa ang mga yon upang sa kanilang muling pagbalik sa kanilang tahanan. Bawas na ang kanyang mga gagawin at kaagad namang tinungo ni Crisanto kung saan nakatanim ang kanilang mga kamoting kahoy. At nang matapos na nga itong makapanguha, kaagad na naglinis ng iilan sa kanyang mga naani at nagsiga ng apoy upang magluto para sa kanilang pagkain roon. Maya-maya pa ay agad na inihain ng kanyang nalutong mais at kamoting kahoy na inilagay niya naman sa isang maliit na mesa na yari pa sa kawayan habang umuusok pa ito dahil sa init. Kaagad niyang tinawag si Rosa at ang kanyang anak upang kumain muna sila. Binuksan naman ni Crisanto ang kanilang daladalang maliit na radyo na sa mga panahong iyon ay battery pa lamang ang nagpapagana rito, na kapag nauubusan pa ng laman ng baterya, kaagad niya itong ibinibilad sa init ng araw upang makapagpatuloy lamang sila sa pakikinig ng balita at sa mga FM station. Subalit sa mga oras na yun ay puno pa naman ang kanilang baterya. Kaya habang patuloy silang kumakain ng kamoting kahoy at mais, patuloy rin silang nakikinig sa kanilang daladalang radyo. Nang matapos nga silang kumain, minabuti na lamang natulungan ni Crisanto ang kanyang asawa sa pagbabalat ng mais. Hanggang sa doon na nga sila inabutan ng pagtirik ng araw at minabuti na lamang nilang magpahinga roon matapos nilang balatan ang lahat ng kanilang mga dadalahin. Naidlip sa loob ng kubo ang kanyang magina habang si Crisanto ay sa maliit na terrace ng kawayan. Dahil nga sa masarap na simoy ng hangin sa bukid, mabilis na nakatulog ang kanyang magina, gayon din si Crisanto. Maya-maya ay pumasok naman sa kanyang panaginip si Loloy Manuel habang kinakausap siya nito at pinapapunta sa puno ng balete. Dahil nga si Loloy Manuel ang nagmamay-ari ng bukid na yun, kabisado niya ang lahat ng pasikot-sikot roon na hindi ito basta-basta maliligaw sa kagubatan. Kaya nang maalimpungatan ito sa kanyang pagkakaidlip, kaagad itong tumayo sa kanyang kinahihigaan at nandoon sa kanyang tagiliran si Loloy Manuel. Wika pa nga nito. "Mabuti naman at nakikita mo na ako ngayon. Malamang ay kinausap ka na ng kaibigan kong diwata sa bukid na ito. Halika at meron akong ipapakuha sa iyo dahil magagamit mo rin iyon balang araw." Bago lubusang sumunod si Crisanto, bahagya niya munang sinilip ang kanyang magina habang nananatili pa rin iyong natutulog. Kaya iniwanan niya muna itong panandalian upang kunin ang sinasabi ng kanyang lolo. Wala namang pinipiling oras ang pagpapakita ng mga elemento roon sa kadahilan ng malaya silang naninirahan sa bukid. Hanggang sa makarating nga sila sa isang malaking balete na ayon pa sa kanyang lolo, kailangan niyang humarap sa sikat ng araw magmula sa puno ng balete at tumakbang siya ng 5 beses papalayo roon. At sa ikalimang hakbang ay kailangan niya ng huminto dahil nandoon na nakabaon ang kanyang ipagkakaloob. At nang matapos niyang ang may sagawang ipinag-uutos nito, kaagad niyang hinukay ang lupa gamit-gamit lamang ang kanyang daladalang itak hanggang sa makita niya roon ang maliit na garapon na naglalaman lang naman ng 2 maliit na butil na ayon sa kanyang lolo'y Manuel, iyon ay mutya ng tubig na kinakailangan niya sa kanyang pagtatanim, lalo na sa mga kalamidad pagdating ng malalakas na unos, upang hindi umano maapektuhan ang kanilang pinagkukunan ng hanap buhay. Kaya pala ang maliit na garapong iyon ay naglalaman din ng tubig na kung saan nandoon lamang ang 2 maliit na butil na halos hindi mo naman ito mapansin dahil kaanyo lang rin ito ng tubig. Mas maliit lang ito ng bahagya sa butil ng munggo, kaya tunay at napakaliit lang rin talaga nito. At ayon pa nga kay Loloy Manuel na kapag merong malakas na paparating na unos, ay kausapin ko mano ang elemento ng tubig sa pamamagitan ng mutyang ito na iwasang sagasaan ang aking mga pananim upang hindi ito mabuwal sa lupang kanyang kinatataniman, at magagamit ko rin ito sa mga rumaragasang tubig, katulad na lamang ng malalaking ilog
na tila dumadaan ka lang umano sa isang maliit na sapa. Kaya hindi ko na pinakawalan iyon dahil sa napakahirap makakuha ng mutya ng tubig at bibihira lamang ang pinagkakalooban nito dahil ang tubig ay tunay na buhay at nagbibigay buhay sa tao. Wika ko pa kay Lolo Emmanuel. Bakit naman ho dito nyo pa sa may balete inilagay? Alam nyo namang napakaraming masasamang elemento rito. May kaibigan ako rito na siyang pinagbantay ko ng mutyang yan at siya ang hari na naninirahan sa baleteng ito. Kaya naman ipinagkatiwala ko ang pagbabantay sa kanya. Pansinin mo naman at nananatiling buhay ang mutya dahil na rin sa kanyang pangangalaga. Huwag mong kakalimutan ang mga pamili na ibinibigay ko sa iyo. Sa kadahilan ng ang bawat pamilin sa mga gamit ay mahalaga upang hindi ka iwanan nito at hindi ka mapahamak. Matapos ngang sambitin ni Lolo Emmanuel ang mga pamilin, daglian naman itong nawala. Kaya muli na lamang bumalik si Crisanto sa kanyang kubo at nananatili pa ring natutulog ang kanyang mag-ina habang patuloy lamang na tinitingnan ng mutya ng tubig. Makalipas pa ang ilang mga oras, nasulyapan niyang nandudoon na ang kanyang anak sa may pintuan habang bagong gising ito na tila gustong magpalambing sa kanya. Kaya kinarga niya na lamang ang kanyang anak at maya-maya lamang ay nandyan na rin ang kanyang asawang si Rosa. Bandang 5:00 na ng hapon ng mga oras na yun. Kaya niyaya na ni Crisanto umuwi ang kanyang mag-ina. At nang mailagay na nga niya sa krito ng kanilang naani, sumunod na ring sumakay si Rosa. At ipinakarga na nga ni Crisanto ang kanyang anak rito. 5:00 pa lang sa mga oras na yun. Subalit napakabilis ng pagdilim sa paligid na tila may nagbabadyang malakas na ulan. Kaya minadali niya na ang paglalakad ng kalabaw. Ngunit ang napapansin ni Crisanto, gayon na rin itong si Rosa at tila paikot-ikot lang sila sa iisang daan na parang pinaglalaruan sila ng elemento. Kaya nagsambit si Crisanto ng, "Kay tagal-tagal ko nang dumaraan dito, ngayon nyo pa ba ako paglalaruan? Dito na ako nagkaedad sa bukid na ito, kaya alisin nyo na yung harang na yan at baka samain kayo sa akin." Matapos sambitin ni Crisanto ang mga katagang iyon, muli niya nang pinaglakad ang kalabaw habang tila hindi naman ito mapakali dahil na rin siguro sa ginawa ng mga elementong naglalaro sa kanila na hindi na nito malaman kanina kung saan siya daraan hanggang sa tuluyan na nga nilang muling matukoy ang daan patungo sa kanilang tahanan. At sa muli nga nilang pababalik roon, kagad niyang binuhat ang kanilang mga naani upang kinabukasan ay maluto na ito at magawang kakanin. Maya-maya pa ay bumuhos ang isang malakas na ulan na ipinagpasalamat naman nila dahil nakauwi muna sila ng tahanan. Hanggang sa nasipat ni Crisanto ang dalawang magama na inabutan na ng malakas na ulan. Kaya tinawag niya muna ito at sumilong sa kanilang tahanan. Na wika pa ng mga ito na ipapagamot ni Odile ang kanyang anak kay Jose dahil sa inaapoy ito ng lagnat. Kaya naisipan niyang magsindi ng isang kandila upang tingnan ng batang yun kung anong uri ba ang gumagambala sa kanya. Ginamitan niya lang naman iyon ng sinaunang pamamaraan, ang tinatawag na pagtatawas. Gamit lamang ang isang kandila habang ipinapatak ito sa isang tabong may tubig. Kaya nang makita niya nga ang gumagambala rito, hindi na ito nagdalawang isip pa na pasapin iyon sa katawan ng bata. Hanggang sa kinausap niya nga ito na yun pala ang kapring sumusunod sa kanila noong nakaraang araw. Kaya naman hindi niya na pinakawalan ng kapring yun at pinaamin kung sino ang nagpapagawa noon. Hanggang sa umamin nga ito na si Jose ang may pakana dahil sa hirap na ito sa ginagawa ni Crisanto sa kanya. Maya-maya pa ay tinawag niya na ang pangalan ni Jose na nagulat naman kung bakit nanduroon siya sa katawan ng batang yun. Kaya hindi na nag-aksaya ng oras itong si Crisanto at kaagad nga itong kinausap patungkol sa kanyang pakana. Sambit pa nito ng, "Nandirito ka na ngayon, Jose. Binigyan na kita ng babala noong nakarang araw. May katigasan din talaga ang ulo mo. Ano yan, dahil sa pera? Tulad ng sinabi ko sa iyo, Jose, papasakitan kita ngayon. Malas mo lang dahil napadaan sa tahanan ko ang magamang ito." Okay mga kahiwaga, hanggang dito muna itong ating part 3
At sana ay makuha kagad natin ang pang part 4. At kung nabitin ka sa kwentong ito, huwag kang mag-alala dahil pareho tayo. Abangan ang paglalaban ni Crisanto at Ka-Jose sa part 4. At kung may komento ka sa kwentong ito, maaari kang mag-comment dyan sa baba. Mabilisang shoutout lang tayo mga kahiwaga. Shoutout kay Rob TV. At ang huli, Malo TV. From Team Kabebe. Shoutout sa inyong dalawang mag-asawa. Yun lang mga kahiwaga. Muli at maraming salamat sa lagi ninyong pakikinig dito sa Ang Hiwaga.